Marshall Pick, Kabanata 5,747. Huwag maglakas loob na tanggapin ito. Ang martial artist ay nagsasanay sa loob ng maraming taon, nagpupumilit na ituloy, hindi ba ito ang mas mataas na rurok ng martial daw? Masasabing sino mang 8th grade heaven opening realm na nakakakita ng magandang kalidad na heaven opening pill ay hindi maaaring maging walang malasakit. Ito ay kalikasan ng tao, hindi kasakiman o makasariling pagnanasa. Gayunpaman, Mabilis na inalis ni Zon Chan at ng iba pa ang kanilang mga iniisip, dahil alam nila na naroon si Na Yang Kai at Uyang Lai, at ang pinakamagandang kalidad na Heaven Opening Pill ay hindi magkakaroon ng pagkakataon na pinuhin pa rin ito. Hindi pa banggitin na hindi kanila ito. Tatanggihan ni Uyang Lai ang magandang kalidad na Heaven Opening Pill, si Yang Kai ay inaasahan, ngunit hindi inaasahan, kung sino ang tinanggihan ng senior brother, ay determinado. Sa kabaligtaran, ipinadama nito kay Yang Kai na hindi mali ang desisyon ng sarili na bigyan siya ng heaven opening pill. Ang desisyon ay ginawa sa sandaling nakilala niya ito, na napakatapang din. Tinapik ang likod ng kamay ni Uyang Lai, sinabi ni Yang Kai. "Senior Brother at makinig ka sa akin." Umiling si Uyang Lai sa isang kalansing. "Hindi ako nakikinig, sisirain mo ang bagay na ito ngayon, bibigyan ka namin ng protection, hintayin kang ma-promote sa 9th grade." pumunta at patayin ang lahat ng mga tuta ng Black Ink Clan na iyon, walang Black Ink Clan na nagkagulo, hindi ba lahat ng natitirang goodies ay atin? Tumanggo rin si Zon Chan at ang iba pa bilang ayon. May katuturan si Uyang senior brother. Si kaya ay hindi makatawa o umiyak, kaya kinailangan niyang sabihin. Kung ang bagay na ito ay kapakipakinabang sa akin, nakahanap na ako ng isang lugar upang pinuhin ito, kaya paano ko ito itatago sa ngayon? Nagulat si Uyang Lai at nataranta. Ano ang ibig mong sabihin? Ang bagay na ito ay walang silbi sa iyo. Hindi ba ito ang bagay na iniisip ko? Hindi mali ang naramdaman ng sarili, dapat ito ang magandang kalidad na heaven opening pill, walang duda, mali kaya ang sariling iyon. Sinabi ni Yang Kai. Iyon ang iniisip ni senior brother, ngunit talagang walang silbi ito sa akin. Napakunot ang noon ni Uyang Lai. Yung bagay, paanong walang silbi sa iyo, hindi ka pumupunta para lokohin ako, hindi ako maniniwala sa anumang sasabihin mo. Hindi alam ni Yang Kai kung ano ang sasabihin at walang magagawang sinabi. Kaya senior brother, makinig ka sa akin at tapusin. Sa puntong ito, ginawa ko itong voice transmission at ipinaliwanag ang katotohanan na nakakuha ng tatlong puntos ang sarili mula kay Wukong. Pagkatapos, ang tingin ni Uyang Lai sa pakikinig ay hindi maiwasang magbago at ang kanyang tingin ay nagpabalik-balik sa pagitan ni na Yang Kai at Monster Emperor. Ang Monster Great Emperor na ito, na ipinanganak sa mundo ng 10,000 halimaw, ay isang clone na nilikha ni Yang Kai sa tulong ng Secret Technique. Mayroon ding katawan ng tao na maaaring makalusot sa tanikala ng tatlong katawan, ayusin ang mga pagkukulang ng pamamaraan ng Heaven Opening Realm, at tumuntong sa next grade Heaven Opening Realm. Ang ganitong uri ng bagay, kung gaano ito kakaiba, ngunit si Yang Kai ay seryoso at hindi alam ni Uyang Lai kung maniniwala siya o hindi. Wala siyang nakitang anino ni Yang Kai mula sa Monster Emperor na ito. Pagkaraan ng ilang sandali, nagpatuloy si Yang Kai. Ano ang sitwasyon ng Senior Brother, Human Race? Mas malinaw ako kaysa sa Senior Brother. Kung magagamit ko itong Monster Leopard para masira ang 9 grade, hindi ako magdadalawang-isip. Para sa walang kahihiyang pagyayabang, Human Race, kung makapasok ako sa 9 grade ay mas mahalaga kaysa sa anumang 8th grade na tagumpay. Sa pangkalahatang kalakaran na ito, kung may pagkakataon, paano ako susuko? Pero senior brother, walang kwenta talaga sa akin ang tabletang ito, huwag ka nang magsabi ng iba, kapag nakita ni senior brother ang bagay na ito, kung bakit kakaiba ang pakiramdam ng hadlang sa aking miniature universe. Bahagyang tumango si Uyang Lai. Sa sandaling lumabas ang kumikinang ng naglo, ang miniature universe barrier na nagpapanatili sa kanya sa loob ng maraming taon ay nagpakita ng mga palatandaan ng pagluwag dahil dito ay napagpasahan niya na ito ang magandang kalidad na Heaven Opening Peel. Sa mundong ito, tanging ang pinakamahusay na kalidad na Heaven Opening Peel ang may mahiwagang epekto. Sinabi ni Yang Kai, ngunit wala akong isa, kaya ang bagay na ito ay walang silbi sa akin. Ang ekspresyon ni Uyang Lai ay sobrang komplikado. Pagkatapos ng mahabang katahimikan, sinabi niya, Huwag kang magsinungaling sa akin. Tumawa si Yang Kai. Nasabi ko na ito. Paano ko madedaya si senior brother? Pakiusap si senior brother sa lalong madaling panahon upang pinuhin ang bagay na ito at I promote ang ninth grade, upang mapalakas ko ang aking reputasyon sa human race at mapatay ang malakas na kaaway ng Black Ink Clan. Gaya ng sinabi ni Yang Kai, kung ang bagay na ito ay talagang kapakipakinabang sa kanya, ito man ay para sa mga personal na pagsasaalang-alang o pangkalahatang pagsasaalang-alang ng human race, hindi niya ibibigay ang pagkakataong ito sa iba. Kung tutosin ay wala talagang silbi ang bagay na ito sa kanya. Dalawang tao ang nagpaikot-ikot dito, ngunit natigilan ang tatlo ni Zhong Chanhe na manood. Bagamat hindi nila alam kung ano ang sinabi ni Yang Kai kay Uyang Lai, anuman ang sabihin nila, ito ay isang magandang kalidad na heaven opening pill. Anumang 8th grade ay hindi maaaring maging walang malasakit dito. Ang pagkakataong umakyat sa 9th grade ay nasa harap nila, ngunit ang dalawang ito ay nagbibigay ng kapakumbaban sa isa't isa si Zon Chan A at ang tatlo ay maaari lamang purihin ang dalawang senior brother sa kanilang mga puso para sa kanilang mataas na moral na karakter. Ang kahon na gawa sa kahoy na naglalaman ng magandang kalidad na heaven opening pill ay hawak ni Uyang Lai. Bagamat maliit lamang ito, kakaiba ang pakiramdam ni Uyang Lai. Pagkaraan ng ilang sandali ng katahimikan, nagsimula siyang magsabi. Junior brother, hindi ko alam kung makakalusot sa 9th grade ang senior brother sa bagay na ito, malamang alam mo na, pagkatapos ng mga taon ng labanan, malalim na sugat aking natamo at aking miniature universe ay magulo. Baka masayang na hindi ako ma-promote sa 9th grade. Mataimtim na sinabi ni Yang Kai. Ang universe furnace ay ipinaglihi at ginawa sa langit at lupa. Ang magic nito ay hindi pinalakas ng tao, senior brother, sulit itong subukan. Umiling si Uyang Lai at sinabing, may mga panganib pa rin. Ito ay isang pagkakataon upang lumikha ng isang 9th grade ayokong sayangin, kahit pwede pa. Sa pagsasalita ng ganito, iniabot ang kahoy na kahon kay Zon Chanhei na nasa tabi. Chanhe pumunta ka, napatulala si Zon Chanhei. Ako, pupunta ako. Ito ay mga tingin sa mga nasa gilid, bakit ang dakilang bagay ng araw ay biglang tumama sa sarili. May problema ba? Yan ang pinakamagandang kalidad ng Heaven Opening Pill. Ito ang pinakamalaking pagkakataon sa pagitan ng mundong ito at ang target ng human race sa pagkakataong ito. Bakit hindi ito pino, at hindi iyon pino? Si Uyang Lai ay mukhang seryoso at sinabi, Halika, hindi ako sigurado, si Xiong G. ay ipinanganak sa Bright King Heaven, kahit na siya ay na-promote sa 9th grade, siya ay isang taong ganid, at ang tulong na maibibigay niya sa human race ay limitado. Si Junior Sister Liu ay hindi sapat ang naipon na lakas, kaya ikaw ang pinakaangkop, halika ka. Sa gilid, bahagyang tumanggaw si Liu Feifei. Fei. Sa tatlo, siya ang may pinakamaikling oras na nakasulong sa 8th grade, at ang accumulation ay talagang medyo maikli. Ang pangangailangan para sa pinakamagandang kalidad ng Heaven Opening Pill ay hindi masyadong apurahan. Kahit na si Xiong Ji ay na-rate bilang mid barbarian ni Uyang Lai, napakamot lang siya ng ulo at ngumiti. Senior brother ikaw. Ako. Biglang nawalan ng malay si Zon Chan Hei. Huwag ikaw ang ikaw, ako o akin hinampas ni Uyang Lai ang kahoy na kahon sa kamay ni Zon Chan -hye. Mabilis na pagpino, hihintayin kitang maging old ancestor. Hinawakan ni Zon Chan ang kahon na gawa sa kahoy, na parabang nakast siya sa katawan, naninigas ang kanyang katawan, nakaharap na niya ang peking royal lord noon, at hindi pa siya nawalan ng pagpipigil sa sarili. Sa likas na pagbukas ng kahoy na kahon, muling namulaklak ang kumikinang nasinag ng liwanag na nagpatigil sa kanya ang mga hadlang na nagbigkis sa pagpapalawak ng kanyang teritoryong miniature universe ay malumanay ding inalag ng pamumulaklak ng mga sinag ng liwanag at ang sirkulasyon ng sav. Ang pinakamalaking pagkakataon ay nasa iyong mga kamay, kailangan mo lamang itong isama sa miniature universe, pagpino at pag-absorb, at maaari mong basagin ang mga hadlang at sumulong sa 9th grade. Gayunpaman, matagal nang hindi gumagalaw si Zon Chan -hei. Hindi pa nakakapino, ano pang hinihintay mo? Naghihintay na dumating ang malakas na Black Ink Clan. Hindi napigil ang mapag-alitan ni Uyang Lai. Ang nagpupumiglas na ekspresyon sa mukha ni Zon Chan -hei ay biglang kumalma, na parabang nakapag-desisyon na siya, na may pilit ng ngiti, muli niyang isinara ang kahoy na kahon at ibinalik iyon kay Uyang Lai. Hindi napigilan ni Uyang Lai na mapang angga. Anong ginagawa mo? Mapait na mumiti si Zon Chan -hei. Senior Brother, huwag mo akong ipahiya. Sumigaw si Uyang Lai. Ipahihiya binibigyan kita ng pagkakataon, nakakahiya ba ang tawag dito? Si Zon Chan ay umatras at magalang na yumoko kay Uyang Lai. Senior brother patawarin mo ako, hindi ko matatanggap ang bagay na ito, at hindi ako kwalipikadong tanggapin ito. Pakiusap senior brother, ayusin mo ito sa iyong sarili. Sa gilid, bahagyang itinaas ni Yang Kai, na hindi pa nagsasalita, ang kanyang kilay. Ibinigay niya ang spirit pill kay Uyang Lai hindi sigurado si Uyang Lai tungkol dito, baka matupad niya ang inaasahan. Nagpalit siya ng kamay at ibinigay ang spirit pill kay Zon Chan Hindi ito totoo. Walang responsibilidad si Uyang Lai, ngunit malaki ang usapin. Ngayon sa mundong ito, isa pang human race 9th grade at isa mas mababa sa 9th grade, ang sitwasyon ay maaaring ganap na naiiba. Kung ibibigay niya ito kay Zon Chan isang 9th grade ang isisilang. Kaya hindi ito pinigilan ni Yang Kai. Ito ay mula sa pangkalahatang posisyon ng human race. Pagkatapos niyang mapanalunan ang spirit pill na ito, orihinal niyang binalak na humanap ng human race 8th grade para pinuhin ito. Bago ang desisyong ito, hindi inaasahan na makilala ni Yang Kai si Huyang Lai. Gayunpaman, ang mga tao ay medyo makasarili pa rin pagkatapos ng lahat. Kung ikukumpara sa mga rookies tulad ni Zon Chan at iba pang hindi pa nakikilalang 8th grade, mayroon pa rin ilang pagkakaibigan sa pagitan ni Na Yang Kai at Huyang Lai natural, mas handa siyang ibigay ang spirit pill kay Uyang Lai, kaya ang una niyang pagpipilian ay Uyang Lai. Kung magkakaroon man ng ideya si Zon Chan at ang iba pa, hindi gaanong kayang pamahalaan niyang kay naariin ang spirit pill. Kalayaan niya na ibigay ito sa lahat, at walang sino man ang makakakontrol nito. Ngunit talagang hindi niya inaasahan na mapipigilan ni Zon Chan ang ganoong pagkakataon para harapin siya. Ang karakter na ito ay talagang nakasisilaw. Biglang naramdaman ni kay na sulit na makipaglaban para sa human race sa loob ng maraming taon. Narinig niya ang malalim na boses ni Zon Chanhei. Mula noong pagsasanay sa pagpasok ng Junior Brother, binibigkas ni Elder sa pinto ang pangalan ni Senior Brother. Maaari na ngayong sakupin ng human race ang isang sulok nitong tatlong libong mundo, maaaring ipagpatuloy ang dugo, at maaaring mangapi ang Black Ink Clan at magpahirap ng buhay ang mga up and commerce sa atin ay maaaring lumago ng tuloy-tuloy sa star boundary at pagsasanay. Walang kakulangan sa mga mapagkukunan ng pagsasanay at walang kakulangan sa pagtuturo ng mga master. Lahat ng senior brother at mga ancestors ang nagbuwis ng buhay para lumaban sa harapan. Masasabing lahat ng ating mga ancestors ay pinagkalooban ng buhay at sariwang dugo. Sa pagkakataong ito, ang pagpasok sa mundong ito ng Pagan upang tuklasin ang mga kayamanan at maghanap ng mga pagkakataon para sa mga tagumpay ay magkakaroon din ng kredito ng mga taon ng pagsusumikap ng mga ancestors. Naghihintay na lang ako ng sarili kong ani. Nasa akin ang pagkakataon. Hindi magiging magalang si Chan Hei. Ang aking martial artist, dapat ay determinado akong sumulong. Nangungulila pa rin ako sa pagkakataong ito. Ano ang ginagawa ng pagsasanay? Ngunit ang bagay na ito ay si senior brother Yang, ihambing ang dalawang kontribusyon ng senior brother sa human race. Hinihintay kong maging hindi kwalipikado nitong mga up-and-comers, at hindi ako mga mangangahas. Sa pagsasalita ito, muli siyang nagbigay ng isang malalim na pagsaludo. Nagpasalamat si Chan A. kay Senior Brother Uyang sa iyong kabaitan, ngunit. Senior Brother Uyang, nakikipaglaban ka para sa human race sa Black Ink Battlefield sa loob ng maraming taon, at nakipaglaban ka sa mga labanan kasama ang Black Ink Clan powerhouses sa larangan ng digmaan sa lahat ng dako. Hindi ito ang dahilan ng mga nakatagong sugat. Naghihintay ako na walang magawa ang nakababatang henerasyon para sa iyo, ngunit sa pinakamaliit. Hindi ko kayang kunin ang iyong mga pagkakataon, kung hindi, makonsensya ako. Ano ang isang tao? Marshall Pick, Kabanata 5750. Gulo dahil sa sinseridad sa mga salita ni Zon Chanhei, bahagyang napabuntong hininga si Uyang Lai. Eto na, kung hihilingin niya kay Zon Chanhe na pinuhin muli itong pinakamagandang kalidad na Heaven Opening Pill, mahihirapan siya. Isang kakaibang pakiramdam ang biglang umusbong sa kanyang puso. Sa napakagandang pagkakataon na nasa kamay, dapat pinag-aawayan ito ng lahat, kaya paano ito naging mahirap na bagay. Hinimok din ni Liu Feifei. -fei. Senior Brother Uyang, dapat mong pinuhin ang bagay na ito sa iyong sarili. Hawak ang kahon na gawa sa kahoy, nilinggan ni Uyang Lai ang kanyang ulo upang tingnan si Yang Kai at malumanay na iminong Paano kung ipaubayan natin ito kay Big Head Siang at maaari siyang pumasok? Senior Brother Uyang, pinutol siya ni Yang Kai bago siya matapos magsalita, ang kanyang ekspresyon ay seryoso. Si Senior Brother ay ang ancestor ng human race. Sa napakaraming taon, nakipaglaban ka sa Black Ink Clan at nakapatay ng hindi mabilang na mga kaaway. Kahit na pagkatapos makaranas ng hindi mabilang na mga laban sa buhay at kamatayan, hindi ka pa umaatres. Noon, kahit na ang natitirang hukbo ay kailangang lumaban ng husto sa labas ng no return pass, hindi ka susuko. Ngayon na mayroon ka ng pagkakataon na pinuhin ang isang spirit pill, hindi na kailangang maging sobrang mahilig magugas. Senior brother, tanggapin mo ang responsibilidad ng mga ancestor at huwag mong hayaang maliitin ka namin ni junior brother at sister. Hindi mapigilan ni Liu Feifei Fei na sumulyap kay Yang Kai. Kung tutusin, babae siya, kaya medyo sensitive ang iniisip niya. Ang mapagpasyang mga salita ni Yang Kai ay medyo nag-alala sa kanya. Ibinaba ni Uyang Lai ang kanyang ulo at tinitigan ang kahoy na kahon sa kanyang kamay, ang kanyang ekspresyon ay solemn na at tahimik. Nagpatuloy si Yang Kai. Senior brother, Ngayong nagtipon na ang mga master ng Human Race at Black Ink Clan sa Furnace World na ito, pati na rin ang katutubong Chaos Spirit Race, magiging mahirap ang ating kinabukasan. Dapat tayong magsikap para sa pinakamahusay. Ang karagdagang 9th grade master ay may malaking kahalagahan sa Human Race. Isang mahabang buntong hininga ang pinakawalan ni Uyang Lai. Paano ko hindi maintindihan ang prinsipyong ito? Kalimutan mo na, dahil marami ka nang nasabi, kung sasabihin ko pa, parang masyadong maliit biglang hinawakan ng mahigpit ang kahon na gawa sa kahoy, ibinaon niya ang kanyang chi sa kanyang dantian at sumigaw. Junior brothers and sister, pipinuhin ng senior brother ang pil na ito ngayon at lalampas sa 9th grade. Kailangan kong pahirapan ang lahat para protektahan ako. Ngumiti si Yang Kai. Tama. Si Zon Chan at ang iba pa ay kinuyam ang kanilang mga kamao ng may paggalang. Madali itong pinuhin ni senior brother Uyang. Nang makapagdesisyon na si Uyang Lai, hindi na nagaksaya ng oras si Uyang Lai at agad na binuksan ang kahon na gawa sa kahoy at inilabas ang spirit pill na naglalabas ng mahinang liwanag. Pagbukas ng pinto sa miniature universe, inilagay niya ito sa loob. Sa sandaling bumukas ang pinto, nasulyapan niyang kay ang nasa loob at sumimangot. Ang isang matandang 8th grade master tulad ni Uyang Lai ay nakipaglaban sa Black Ink Clan sa loob ng maraming taon at nakaranas ng hindi mabilang na krisis sa buhay at kamatayan. Bagamat nabubuhay pa siya, marami na siyang tinatagong pinsala. Ito ay isang bagay na matagal nang alam ni Yang Kai. Sa labas ng No Return Pass, ang mga master ng 8th grade na nagbabantay sa mga mining team ay pawang master ng 8th grade. Ang mga nakatagong pinsala sa kanilang mga katawan ay hindi isang malaking bagay, ngunit kung bakit hindi komportable ang mga veterano ng 8th grade na ito ay ang problema sa kanilang miniature universe. Halimbawa, Uyang Lai sa sandaling kumislap ang pinto ng miniature universe, malinaw na nakita ni Yang Kai na may mali sa kanyang miniature universe. Hindi ito nangangahulugan na ang kanyang miniature universe ay nasira o may hindi matatag na pundasyon, ngunit ito ay talagang iba sa isang ordinaryong miniature universe, at ang enerhiya na ibinubuga nito ay hindi sapat na matatag. Sinabi ni Uyang Lai na hindi siya lubos na nagtitiwala, hindi dahil nagsisinungaling siya, ngunit dahil ito ay totoo. Kung hindi, paano niya naisip ang hayaan si Zon Chan na pinuhin ang spirit pill na iyon. Ngayong naihinom na niya ang spirit pill sa kanyang miniature universe, kung makakalagpas man siya sa kanyang tanikala at maabot ang ninth grade ay hindi alam. Gayunpaman, dahil ginawa niya ang desisyong ito at may mga kwalifikasyon na gawin iyon, sulit ang panganib. Kailangan lang siyang protektahan ni Yang Kai at ng iba pa. Gayunpaman, ang pagbabantay sa isang lugar na tulad nito ay hindi isang madaling gawain ang kaguluhan sa pagsulong sa 9th grade ay tiyak na hindi maliit, at maaari pa itong makaakit ng ilang malalakas na kalaban, lalo na ang tumatakas na si Mengke, na tiyak na magpapakalat ng balita. Marahil ay mayroon ng mga master ng Black Ink Clan na naghahanap sa kanya. Kung maaari, nais ni Yang Kai na isara ang espasyong ito upang hindi kumalat ang kaguluhan ni Uyang Lai, ngunit ito ay medyo hindi makatotohanan. Bagamat sanay siya sa space principle, sa lugar na ito na puno ng magulo at basag na daw marks, hindi niya nagawang isara ang isang malaking lugar. Sa makatuwid, pagkatapos ng maikling talakayan, ang apat na lahi ng tao at isang lahi ng halimaw ay agad na kumalat upang ipagtanggol ang isang panig. Ito ang pinakasimpleng paraan, ngunit din ang walang solusyon. Marami sa mga ancestor ng human race ang aktwal na nakaabot sa 9th grade sa Universe Furnace, kaya natural na hindi mahuhuli ang nakababatang henerasyon. Sa una, ang panig ni Uyang Lai ay hindi gumawa ng anumang malalaking paggalaw, ngunit hindi nagtagal, si Yang Kai, na nagbabantay sa malapit, ay napansin ang kakaibang pagbabago ng enerhiya na nagmumula sa gilid ni Uyang Lai. Malinaw na nililinas niya ang isang spirit pill, at ang pagbabago-bago ng enerhiya na ito ay lubhang kakaiba. Maging si Yang Kai, na nagel inang ng three parts normalizing art, ay nararamdaman ang lalim ng pagbabago-bago ng enerhiya na ito, na naging dahilan upang magkaroon siya ng salpok na sundin ito at maunawaan ito. Dahil nasa ganoong kalagayan na siya, hindi na kailangang banggitin si Zon Chan He at ang iba pa. Sa kabutihang palad, naunawaan din ni Zon Chan He at ng iba pa ang kasalukuyang sitwasyon at pilit na pinigilan ang kanilang mga iniisip, gamit ang kanilang divine sense upang subaybayan ang kanilang paligid. Hindi nagtagal ay dumating ang gulo, isang gulo na hindi inaasahan ni Yang Kai. Naisip niya na kung makapasok si Uyang Lai sa 9th grade dito, maaakit niya ang ilang makapangyarihang masters mula sa Black Ink Clan, ngunit hindi niya inaasahan na ang unang magre-react ay ang Chaos Body. Ang lugar kung saan nagtatago ang lahat ay isang bulubundukin mula sa mga basag na Dao Marks. Ito ay walang pinagkaiba sa totoong bulubundukin sa labas, ngunit ang kakanyahan nito ay ganap na naiiba. Napansin na ni Yang Kai na mayroong Chaos Body dito, ngunit ayon sa impormasyong ibinigay sa kanya ni Liao Zing, kung hindi niya gagawin ang Chaos Body na ito, wala silang masyadong reaksyon. Ang tanging pagbubukod ay kung ang ilan sa Chaos Spirit Race, na pinalapot ang kanilang pisikal na katawan, ay may matinding puot sa lahat ng mga tagalabas. Kapag nakapasok na sila sa kanilang teritoryo, sila ay aatake. Wala sa kanila ang nagbigay pansin sa Chaos Body na ito noon, ngunit ngayong naaakit sila ng kakaibang enerhiyang ito, hindi mabilang na Chaos Body ang sumugod patungo sa uyang lay mula sa lahat ng direksyon. Agad na napagtanto ni Yang Kai ang Chaos Body na ito ay malamang na naakit ng pill essence ng pinakamagandang kalidad na Heaven Opening Pill. Ang Chaos Body ay may likas na pagnanais na pinuhin ang Heaven Opening Pill mula sa Universe Furnace. Kung mapipino ng isang tao ang isang mababang kalidad na Heaven Opening Pill, magagawa nilang eye condense ang isang pisikal na katawan at magtransform sa Chaos Spirit Race. Ngayong napino na ni Uyang Lai ang pinakamagandang kalidad na Heaven Opening Pill na ito, kasama ang pill aura nito, paano mapipigilan ng chaos body na ito ang kanilang sarili. Ito ay tulad ng isang pakete ng mga gutom na lobo na amoy ang halimuyak ng karne. Mabilis na kumilos si Kai at ang iba pa, na inaactivate ang kanilang Great Dao para maarang at patayin ang Chaos Body na ito. Ang buong kapangyarihan ng Great Dao ay lubhang nakapipinsala sa Chaos Body na ito, at marami sa kanila ang hindi nakayanan ito ng matagal bago sila naging mga nakakalat na fragment ng Dao Mark. Gayunpaman, napakaraming Chaos Body mula sa lahat ng direksyon, hindi alam kung saan nang galing ang chaos body na ito, ngunit walang katapusan ang mga ito. Lihim na inisip ni Yang Kai na siya ay nagkamali sa pagkakula at hindi dapat pinahintulutan si Uyang Lai na makapasok sa 9th grade sa ganoong lugar. Gayunpaman, ang impormasyong ibinigay sa kanya ni Liao Zing ay hindi binanggit ang puntong ito, kaya hindi mahuhulaan ni Yang Kai ang hinaharap. Ang dahilan kung bakit sila nagpasya na manatili dito ay upang gamitin ang lugar na ito upang itago ang kanilang mga sarili upang sila ay pagalingin ang kanilang mga sarili. Ang pagpino ni Uyang Lai sa Heaven Opening Pill dito ay isang bagay lamang ng Kagan Hawahan. Sino ang mag na ang pagpino ng isang pinakamagandang kalidad na Heaven Opening Pill dito ay magdudulot ng ganoong bagay? Katulad ng lugar na ito, si Nayang Xiao at Yang Zhu ay nasa isang lokasyon ng desert ang dalawa sa kanila ay nakakuha ng pinakamagandang kalidad na heaven opening pill mula sa disyerto na ito at pinaayos ito ni Yang Zhu sa kanyang miniature universe. Gayunpaman, hindi nagtagal, isang walang katapusang bilang ng chaos body ang lumabas mula sa dagat ng buhangin at sumugod sa kanila. Sa kabutihang palad, silang dalawa ay nasa loob ng flowing time divine pala sa buong oras. Sa sandaling ito, si Yang Shao ay nakatayo sa harap ng palasyo, pinapagana ang proteksyon na kapangyarihan ng Fluang Time Divine Palas ng buong lakas habang sabay-sabay na ginagamit ang sarili niyang Dao of Time para patayin ang Chaos Body na ito. Pinatay niya ang mga ito ng baliw at ang kanyang Dragon Vein ay hinalo. Paano niya hahayaan ang Anti na Chaos Body na ito na sirain ang tagumpay ng kanyang Little Anti sa 9 grade? Sa panig ni Yang Kai, ang apat na lahi ng tao at isang lahi ng halimaw ay orihinal na nakakalat sa paligid kung saan si Uyang Lai ang sentro, ngunit pagkaraan ng ilang sandali, lahat sila ay nagtipon sa paligid ng Uyang Lai, bawat isa sa kanila ay nagbabantay sa isang tiyak na lugar upang harangan ang papasok na Chaos Body. Bahagyang mas maganda ang panig ni Yang Kai, pagkatapos ng lahat, ang kanyang mga natamo sa Great Dao ay napakataas, kaya hindi naging mahirap ang pakikitungo sa Chaos Body. Sa kabilang banda, ang panig ni Thunder Shadow ay medyo katamtaman at halos hindi makahawak. Sa paghahambing, si Zon Chan at ang iba ay namutla sa paghahambing, lalo na si Liu Fei, Fei Bagamat hindi mahina ang kanyang lakas, kitang kita na ang kanyang mga natamo sa Great Dao ay hindi kasing taas ni na Zon at Shong Ji, kaya mabilis siyang natarante at halos mapilitan na lumabas sa hanay ng Chaos Body ng ilang beses. Sa kabutihang palad, tinulungan siya ni Yang Kai, pinayagan siyang makatakas. Sempre. ito ay may kinalaman sa lahat ng hindi magagamit ang kanilang buong lakas. Pinipino ni Uyang Lai ang heaven opening pill sa hindi kalayuan at pumapasok sa 9th grade. Kung gagamitin ng mga taong ito ang kanilang buong lakas, tiyak na maaabala nila siya. Boss, ang chaos body sa labas ay nakuha na rin. Sa matinding labanan, biglang nagpaalala si Thunder Shadow halos mabulunan siyang kay sa sariling hininga matapos tawaging ni boss, at mabilis na lom sa paligid, natuklasan na ito nga ang nangyari. Mayroon ding chaos body sa kawalan na naakit dito, na naging dahilan upang mas lumala pa ang dati ng hindi paboribleng sitwasyon. Kailangan niyang mag-isip ng paraan. Kung magpapatuloy ito, malamang na magwawakas ang tagumpay ni Uyang Lai sa 9th grade. Kung mabibigo siyang makapasok sa 9th grade, ang human race ay magdurusa ng malaking kawalan. Kung kaya niyang gawing protection na hadlang ang kanyang Great Dao at ganap na balot sa lugar kung saan naroon si Uyang Lai, malulutas niya ang kasalukuyang problema. Gayunpaman, paano ito magagawa ng hindi nakikitang puwersa ng Great Dao? Hindi. Sa matinding laban ng ito, biglang may napagtanto si Yang Kai. Ang kapangyarihan ng Great Dao ay hindi nakikita. Kung ang Great Dao ay hindi nakikita, paano nagkandens ang bulubundukin dito? Paano lumitaw ang walang katapusang ilog? at paano lumitaw ang Chaos Body at Chaos Spirit Race na ito. Sa isang iglap, maraming kaisipan ang Bamaha sa kanyang isipan na nagpapahintulot sa kanya na maunawaan ang maraming bagay. Pilit na pinipigilan ang pakiramdam na ito ng kaliwanagan, naramdaman niyang kay na parang may hinahawakan siya. Ang Great daw ay hindi invisible, maaari itong maipakita. Marshall Pick, Kabanata 5751 Space Time na Pagbabago sa lahat ng oras na ito, si Yang Kaiman o ang iba pang mga powerhouse ng human race, noong ginamit nila ang kanilang Great Dao, karamihan sa kanila ay gumamit ng mga espesyal na pamamaraan para ipakita ito. Halimbawa, noong ginamit ni Yang Kai ang Sun and Moon Divine Will sa nakaraan, ang kakaibang eksena ng araw at buwan na nagniningning na magkasama ay nakuha ang mga misteryo ng Great Dao of Time kasama ng great dao of space nagawa nitong makipag-fuse sa great dao of time at ibahin ito sa isang kamanghamang kapangyarihan ng espasyo at oras Ang kapangyarihan ng great dao sa sinuman ay isang ethereal ngunit tunay na kapangyarihan ang pundasyon at direksyon ng paglilinang ng heaven opening realm cultivator Wala pang nakakita kung ano ang hitsura ng kapangyarihan ng great dao Ito ay isang uri ng limitasyon sa pag-iisip Gayunpaman, ang nakita niya sa Universe Furnace ay biglang napagtanto niyang kay na ang kapangyarihan ng Great Dao ay hindi nakikita. Ang bulubundukin dito, ang walang katapusang ilog, at ang jellyfish chaos body na dati niyang dinala sa kanyang miniature anvirs, bagamat lahat sila ay nakondensed mula sa mga basag na Dao marks, alin sa kanila ang hindi pagpapakita ng Great Dao. Kung posible para sa mga nabasag na Dao marks na gawin ito, bakit hindi kayang linangin ng isang cultivator ang isang kompletong Great Dao manifestation? Biglang naramdaman ni Yang Kai na parang binuksan niya ang pinto sa isang bagong mundo at pumasok sa isang bagong mundo. Sa sandaling ito, maraming insight ang nagsimulang lumitaw sa kanyang puso. Pinatahimik ang kanyang estado ng pag-iisip, sinimulan ni Yang Kai na itulak ang kanyang space and time great dao sa limitasyon. Bagamat nilinang niya ang maraming great dao, ang pinakamataas na natamo sa great dao ay ang space and time great dao. Sa sandaling ito, ganap na siyang sumuko sa iba pang Great Dao at ginagamit lamang ang Space and Time Great Dao upang protektahan ang lugar na ito. Sa ilalim ng kanyang maingat na kontrol, ang kapangyarihan ng Great Dao ay nananatili sa paligid ng katawan ni Uyang Lai, na humaharang sa Chaos Body na humahanggos patungo sa kanya, ngunit hindi ito nakaapekto ni Uyang Lai kahit kaunti. Ang ganitong pamamaraan ay nangangailangan ng napakataas na antas ng karunungan ng sariling Great Dao, kung hindi, kahit si Uyang Lai ay maaakit dito. Parami ng parami ang chaos body na lumitaw, hindi lamang mula sa mga bundok at walang laman, kundi mula sa kung saan. Sa mahigpit na pagsasalita, ang bulubunduking ito ay maaari ding ituring na isang chaos body, isang napakalaking isa. Gayunpaman, ang chaos body na ito ay iba sa ordinaryong chaos body. Ito ay ganap na naayos sa hugis at hindi makagalaw. Gayunpaman, kapag ang nabasag na daw marks na kinuha mula sa katawan nito ay muling namuo, isang bagong chaos body ang isisilang. Masyadong malakas ang pill aura na ibinubugan ng pinakamagandang kalidad na heaven opening pill, at sa bulubunduking ito na puno ng mga basag na daw marks, direktang lumikha ito ng malaking bilang ng chaos body. Sa ilalim ng pambobomba ng kapangyarihan ng Great Dao, ang chaos body na sumugod pasulong ay madalas na mawawala bago pa man sila makalapit kay Uyang Lai, ngunit napakarami sa kanila. Nagawa ni Yang Kai na ipagtanggol ang kanyang sariling defensive line, Ngunit kung ang iba ay mauubos ng sobra sa kanilang lakas, ang kanilang defensive line ay babagsak. Nagpanik si Zon Chan Ye at ang iba pa. Sa orihinal, walang kompletong tiwala si Uyang Lai sa pagpino sa pinakamagandang kalidad na heaven opening peel sa pagkakataong ito. Kung siya ay istorbuhin ng chaos body, ang sitwasyon ay lalala pa, at maaaring talagang may pagkakataon na mabigo. Gayunpaman, lahat sila ay nagamit na ang kanilang buong lakas at patuloy na ginagamit ang kanilang great daw, kaya wala silang magawa kundi ang umasa kay Yang Kai. Ang taong ito ang haligi ng human race na lumikha ng hindi mabilang na mga himala. Sa tuwing nagagawa niya ang isang bagay na mahirap para sa mga ordinaryong tao, maaari lamang silang umasa na makakahanap siya ng paraan upang malutas ang kasalukuyang sitwasyon. Kung kahit siya ay walang magawa tungkol dito, talagang wala silang magawa. Sa sandaling ito, nakita rin ni Zon Chan at ng iba pa ang problema. Hindi nila dapat pinayagan si Uyang Lai na pinuhin ang Heaven Opening Pill dito. Kahit na pinili nila ang isang random na walang bisa, ang sitwasyon ay hindi magiging napakasama. Kung wala ang malaking bilang ng Chaos Body na ipinanganak sa bulubunduking ito, kahit sino sa kanila ay kakayanin ito, at kahit na wala silang sinumang magpoprotekta sa kanila, hindi ito magiging mahalaga ito ay masasabi lamang na disadvantages sa intelligence network ng human race, ngunit wala silang magagawa tungkol dito. Karamihan sa impormasyon tungkol sa Universe Furnace ay nagmula mismo sa Blood Crow, ngunit noong huling beses na nakapasok siya sa Universe Furnace, naging 7th grade cultivator lang siya at hindi mula sa Cave Heaven Paradise, kaya paano niya malalaman ang ganoong kompidensyal? Impormasyon Sinamantala ang sandaling ito para sumulyap kay Yang Kai, nakita niyang ginagamit ng taong ito ang lahat ng kanyang lakas para buhayin ang kanyang Great Dao at makuha ang mga misteryo ng Great Dao Concepts, kaya hindi siya masyadong naguguluhan, pinayagan si Zon Chan Hei at yung iba para kumalma. Hindi nagtagal, may napansin silang kakaiba. Biglang umambon ang paligid ni Uyang Lai. Ang malabo na ambon ay bumuo ng isang hadlang na bumabalot sa posisyon ni Uyang Lai ang ilan sa chaos body na hindi mablock ay bumagsak sa ambon na parang mga snowflake sa ilalim ng nagniningas na araw, mabilis na natutunaw sa kawalan. Nagulat si Zon Chan Ye at ang iba pa. Anong klaseng ambon iyon? Ito ay malinaw na kapangyarihan ng isang napakalalim na Great Dao. Agad siyang nagulat. Ang kapangyarihan ng Great Dao ay maaaring maipakita ng ganito. Matapos magtanim sa loob ng napakaraming taon, walang nakapagsabi sa kanila tungkol dito. Ang pinagmulan ng fog na ito ay walang iba kundi si Yang Kai. Bagamat hindi niya alam kung anong paraan ang ginamit ni Yang Kai upang ipakita ang kapangyarihan ng kanyang Great Dao sa ganitong paraan, ang orihinal na medyo nakababahalang sitwasyon ay sa wakas ay naging matatag. Dahil ang layer ng fog na ito ay puro mula sa kapangyarihan ng kanyang Great Dao bilang hadlang, imposibleng makalusot kahit ilang Chaos Body. Sa loob ng ilang sandali, ang panggigipit kay Zon Chan at sa iba pa ay nabawasan ng husto, at lahat sila ay hindi maiwasang humanga sa kanya. Gaya ng inaasahan sa lalaking ito, siya ay tunay na sanay sa paglikha ng mga himala, isang bagay na hindi kayang makamit ng mga ordinaryong tao. Hanggat hindi nagkamali si senior brother Uyang habang pinipino ang pinakamagandang kalidad na heaven opening pill, tiyak na walang magiging problema. Habang ang pag-iisip na ito ay nag-flash sa kanilang isipan, si Zon Chan Ye at ang iba pa ay nabigla ng matuklasan na ang mist barrier na nabuo ng Great Dao ay patuloy pa rin umuusbong, at ang Great Dao sa paligid ng katawan ni Yang Kai ay lumalakas din, na parang ang mist barrier na ito ay hindi. Ang kanyang pangwakas na layunin. Oo nga, habang patuloy na nilalabas ni Yang Kai ang kanyang lakas, ang halos hindi mahahalata na hamog ay nagsimulang magsama-sama. Mula sa ambon hanggang sa tubig. Woosh! kudlit, isang mahinang tunog ang umalangaw-ngaw mula sa kaibuturan ng kanilang puso, at nang ang tunog na ito ay umalangaw-ngaw, ang isipan ng lahat ay nablangko sandali, na parang ang kanilang sariling great daw ay nanginginig ng hindi mapigilan. Pagtingin niya, nakita niya agad ang isang nakakagulat na eksena. Sa ambon, isang batis ng tubig ang lumitaw sa isang punto, tila walang pinagkaiba sa isang normal na batis, ngunit sa katunayan, ang batis na ito ay nabuo mula sa pinakadalisay na great daw. Ang umaagos na tubig ay sumisipsip sa nakapaligid na ambon at unti-unting lumakas. Pagkaraan ng ilang sandali, nawala ang harang ng ambon sa paligid ng uyang lay, napalitan ng umiikot na water dragon. Parang may maliit na batis na nakapalibot kay uyang lay. Ang maliit na batis ay mabilis na lumawak, na nagiging isang maliit na ilog. Umikot at umaagos ang tubig ng ilog, at nagkaroon pa ng mga tilamsik ng tubig sa ilog ang mga tilamsik ng tubig ay lahat ng resulta ng pagsabog ng kapangyarihan ng Great Dao. Hanggat ang isang chaos body ay sinipsip sa Great Dao River na ito, ito ay agad na mawawala, na parang ang tubig ng ilog ay naglalaman ng ilang uri ng nakamamatay na lason. Si Zon Chan at ang iba ay dahan-dahang huminto sa kanilang ginagawa at pinagmamasdan ang eksenang ito ng may pagtataka. Noong una, naisip niya na dahil nakakultivate na siya hanggang sa rurok ng 8th grade, kahit na may gap sa pagitan niya at niyang Yang Kai, isang maalamat na figure, hindi magiging masyadong malaki ang gap. Gayunpaman, ngayon lang nila napagtanto na si Yang Kai, ang pinakamataas na 8th grade, ay hindi maaaring ilarawan bilang ordinaryo. Bagamat magkatulad ang kanilang cultivation realms, si Yang Kai ay isang pick na 8th grade sa ibang kategorya. Ang alamat ay tunay na alamat para sa isang dahilan. Ang Great Dao River ay umikot sa paligid ng Uyang Lai, pinuprotektahan siya habang ang hindi mabilang na chaos body ay sunod-sunod na sumugod sa ilog, nagdulot lamang ng ilang splashes bago nawala ng walang makas, hindi na nagawang istorbohin si Uyang Lai. Ginamit ni Yang Kai ang kanyang sariling Great Dao upang mapanatili ang sirkulasyon ng Great Dao River na ito, na hinuhusgahan ang mga misteryo ng Dao concept at pinalaki ang laki ng ilog. Gayunpaman, hindi nagtagal, naabot niya ang kanyang limitasyon at nahirapan siyang magpatuloy. Kung titingnan itong muli, ang kasalukuyang Great Dao River ay higit sa sampung beses na mas malaki kaysa noong una itong nabuo. Nakapulupot ito sa uyanglay na parang isang higanteng dragon, hindi malalabag. Nanatiling kalmado ang mukha ni Yang Kai, ngunit medyo nasa sabik ang kanyang kalooban. Mula ngayon, bukod sa Sun and Moon Divine Seal, magkakaroon na siya ng isa pang trump card. Dahil ito ay nagmula sa kapangyarihan ng oras at espasyo, maaari itong tawaging Space Time River. Ang dahilan ng biglaang ang pag-iisip na ito ay dahil nakita niya ang walang katapusang ilog sa mundong ito ng pagan sa universo. Dahil ang Endless River ay maaaring ay condensed mula sa isang makapal na nabasag na Dao Mark, bakit ang kanyang kompletong puwersa ng Great Dao ay hindi makapag-condense ng isang ilog? Sa kaisipang ito, ipinanganak ang Space-Time River. Gayunpaman, kumpara sa walang katapusang ilog ng Universe Furnace World, ang kanyang Space-Time River ay mas mababa pa rin. Sinasabing ang Endless River ay dumadaloy sa buong Universe Furnace World habang ang kanyang spacetime river ay mapoprotektahan lamang ang lugar na ito. Sa pagtatapos ng araw, lahat ng ito ay dahil sa kanyang sariling mga nagawa sa Great Dao. Kung ang kanyang mga natamo sa Great Dao ay mas mataas, ang laki ng spacetime river ay tataas din. Ang bagay na ito ay hindi maaaring madaliin. Sa mga tuntunin ng Dao of Space and Time, si Yang Kai ay kasalukuyang nasa ikawalong yugto lamang kung isang araw ay maabot niya ang ikasyam na yugto, tiyak na magbabago ang space-time river. Siyempre, ito rin ay dahil naintindihan niyang kayang trump card na ito. Kung bibigyan siya ng mas maraming oras upang pakinisin ito at maging pamilyar dito, tataas ang kapangyarihan at laki ng space-time river. Ang pinakamalaking bentahin ng ilog na ito kumpara sa Sun and Moon Divine Seal ay ang kakayahang bitag ang mga kaaway. Ngayong dinamit na ito ni Yang Kai para protektahan si Uyang Lai, natural na niyang magagamit ito para bitag ang kanyang mga kaaway. Kung ginamit niya itong trump card laban kay Mengke kanina, baka nagkaroon talaga siya ng pagkakataon na patayin siya. Kung isang araw, ang laki ng space-time river na ito ay maihahambing sa endless river sa universe furnace world, kung gayon si Yang Kai ay magkakaroon ng mataas na pagkakataon na maabot ang isang hindi magagapi na kaharian. Ano ang magagawa ng Royal Lord? Ano ang dapat ikatakot tungkol sa Black Ink Giant Spirit God? sa sandaling ipatawag ang Space Time River, magagawa niyang kaladkarin ang kanyang mga kaaway dito at bitag sila sa loob upang pagnilayan ang kanilang sarili sa loob ng daan-daang libong taon. Pagkatapos ng lahat, ang Space Time River na ito ay nabuo lamang mula sa kapangyarihan ng Great Dao of Space and Time. Sa ilog na ito, ang oras at espasyo ay patuloy na nagbabago. Marshall Pick, Kabanata 5752 Nakalusot si Uyang Lai sa 9th grade ang pagsilang ng space-time river ay resulta ng mas malalim na pagunawa at evolusyon ni Yang Kai sa Great Dao, ngunit para kay Zon Chan A at sa iba pa, hindi ba magandang pagkakataon na pagmasdan ang Great Dao sa napakalapit na distansya? Kasabay ng pagbukas ni Yang Kai ng pinto tungo sa isang bagong mundo, labis din niyang ikinagulat sila, na nagpapahintulot sa kanila na makakuha ng maraming insight. Siyempre, kung may papakita nila ang kanilang Great Dao tulad ni Yang Kai ay depende sa kanilang pagunawa at mga natamo sa Great Dao. Hindi ito isang madaling gawain. Nagawa ito ni Yang Kai dahil palagi niyang inuunawa at pinapakintab ang sarili niyang Great Dao sa mga nakaraang taon. Ngunit anuman ang mangyari, ang iilang 8th grade human race masters dito ay nakakita na ng ibang paraan para gamitin ang kapangyarihan ng Great Dao. Ang pagpapakita ng Space Time River ay medyo wala pa sa gulang, ngunit ito ay parang isang higanteng dragon na nagbabantay sa tagiliran ni Uyang Lai hindi mabilang na chaos body mula sa lahat ng direksyon ang sumugod sa ilog at tahimik na nawala. Si Zon Chan at ang iba ay ganap na napalaya. Gamit ang Space Time River, ganap na mapoprotektahan niyang kay si Uyang Lai ng mag-isa. Nang si Zon Chan at ang iba pa ay bumalik sa kanilang katinoan, bigla nilang natuklasan na ang Thunder Shadow ay nawala sa isang punto at walang nakakaalam kung saan ito nagpunta. Sa paglipas ng panahon, sa ilalim ng proteksyon ng Space-Time River, ang malakas na peel aura ng pinakamagandang kalidad na Heaven Opening Peel ay patuloy na pumutok. Ang aura ni Uyang Lai ay mabilis ding tumataas, na umaabot sa limitasyon nito. Ang medicinal efficacy ng Spirit Peel ay natutunaw ang hadlang ng Miniature Universe at binabali ang kanyang mga tanikala, ngunit dahil sa iba't ibang problema sa Miniature Universe ni Uyang Lai, kung gusto niyang matagumpay na malagpasan ang hadlang na ito, hindi ito magiging posible. Kailangan niyang makahanap ng perpektong pagkakataon para masira ang balanse sa pagitan ng hadlang ng sarili niyang miniature universe at ng sarili niyang lakas, kung hindi ay mabibigo siya. Hindi siya matutulungan ng mga tagalabas sa mga ganoong bagay, kaya ang sarili niya lang ang maaasahan niya. Pagkaraan ng hindi kilalang yugto ng panahon, si Yang Kai, na buong pusong pinapanatili ang Space-Time River, ay biglang nagbago sa ekspresyon. Bahagyang nagiba-iba ang aura ni Uyang Lai, na matagal nang umabot sa limitasyon nito walang alinlangan na nangangahulugan ito na naabot na niya ang pinakamahalagang sandali, at kung matagumpay niyang makapasok sa 9th grade ay nasa kanyang huling labanan. Bilang isang veteranong 8th grade, si Uyang Lai ay nakipaglaban sa Black Ink Clan sa loob ng hindi mabilang na taon at hindi kailanman nagkukulang ng lakas ng loob at determinasyon. Habang nag-aalala pa rin si Yang Kai kung magpapatuloy ba o hindi ang tagumpay na ito, sinimulan na ni Uyang Lai na iikot ang kanyang chinang baliw, tila determinadong magtagumpay o mamatay sa pagsubok bahagyang naantig si Yang Kai. Ang aura ng isang pick na 8th grade master ay biglang tumaas ng ilang daang beses at lumampas sa kanyang mga limitasyon. Ang kanyang aura ay tumaas at ang kanyang great daw na kapangyarihan ay lumakas, na naging dahilan upang maging ang space-time river na nagpo-protekta sa kanya ay naging hindi matatag. Nang maramdaman ang kaguluhan sa loob, si Zon Chan A at ang iba pa na kanina pakinakabahan ay nagpakita rin ng kagalakan. Biglang, natuklasan nila na ang bilang ng chaos body na sumusugod sa kanya mula sa lahat ng direksyon ay lubhang nabawasan. Ang ilan sa chaos body ay tila nawala ng target at muli ay tulala, hindi makagalaw. Ito ay walang alin langan dahil ang pinakamagandang kalidad na heaven opening pill ay ganap na napino ni Uyang Lai at hindi na naakit ng pill aura. Patuloy na pinoprotektahan ng space-time river si Na Uyang Lai, Zon Chan at ang iba pa. Bagamat gusto nilang makita kung ano ang nangyayari, hindi sila nang ahas na kumilos ng padalos-dalos at tumingin lamang kay Yang Kai na may nagtatanong ng mga mata. Bahagyang tumango si Yang Kai. Tagumpay. Kudlit. Si Zon Chan at ang iba ay sa wakas ay nakahinga ng maluwag. Kung hindi sila natatakot na istorbohin si Uyang Lai, tawanan na sana sila. Bagamat hindi sila ang nakalusot sa 9th grade, nang makitang ang panig ng lahi ng tao sa wakas ay may isa pang 9th grade, at ito ay isang 9th grade na isinilang sa Universe Furnace World na ito, hindi nila mapigilan ang kagalakan sa kanilang puso. Sa pagkakataong ito, walang mga master ng 9th grade human race na nakapasok sa Universe Furnace. Sa kabilang banda, ang Black Ink Clan ay may kakaunting Suda Royal Lord. Sa orihinal, ang kwersa ng Black Ink Clan ay may kalamangan dito, ngunit ngayon na ang human race ay may karagdagang 9th grade, tiyak na magiging malaking dagok ito sa kasalukuyang sitwasyon. Pagkaraan ng ilang sandali, ang Spacetime River ay dahan daw ang naglaho, pinawi ni Yang Kai ang kapangyarihan ng kanyang Great Dao, na nagpapahintulot sa isang figure na may maapoy na pulang buhok na lumabas. Ang makapangyarihang aura ng figure na ito ay hindi napigilan kahit kaunti, at bagaman hindi ito sinasadyang na target, naramdaman pa rin ito si Zhan Chan at ang iba pa ng bahagyang pressure. 9th grade si Uyang Lai, na nakalas sa kanyang mga tanikala at matagumpay na nakalusot sa 9th grade, ay walang alinlangan na mas maningning kaysa dati. Sa katunayan, mas bata pa siya kaysa dati. Hindi naman sa ayon niyang pigilan ang kanyang aura, kaya lang ay nakalusot lang siya sa 9th grade at hindi pa masyadong stable ang kanyang kaharian. Ha ha ha, ha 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 Habang naglalakad si Uyang Lai, hindi niya napigil ang tumawa, dahilan para hindi malaman niyang kay kung tatawa o iiyak ang mapagmataas na ugali na ito ay nagbigay ng pakiramdam ng isang tao mula sa evil sect. Gayunpaman, naiintindihan din niya ang damdamin ni Uyang Lai. Kahit sinong 8th grade human race cultivator ang makalusot sa 9th grade, lahat sila ay matutuwa. Noong nakaraan, nang makapasok ang 9th grade heaven opening realm, walang nakipagugnayan sa kanila sa unang pagkakataon, kaya walang nakakita ng ganoong bagay. Iisipin na ang old master na ito ay magkakaroon ng ganoong araw. Ha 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 hinawakan ni Uyang Lai ang kanyang baywang at patuloy na tumawa ng baliw patungo sa langit. Hindi niya akalain na darating ang araw sa kanyang buhay kung saan makakalusot siya sa 9th grade. Sa hindi mabilang na taon, palagi siyang nakikipaglaban sa mga master ng Black Ink Clan at nakaranas ng maraming nakatagong pinsala. Ang sitwasyon ng kanyang miniature universe ay isang bulo at ang kanyang peak na 8th grade cultivation ay umabot na sa limitasyon nito, na nagpapahirap sa kanya na mapabuti kahit ilang sampu-sampung libong taon na ang nakalilipas. Sa buhay na ito, isa lang ang hiling niya. Isang araw, mamamatay siya sa larangan ng digmaan, at bago siya mamatay, kakaladka rin niya ang ilang master ng Black Ink Clan kasama niya upang samahan siya sa kamatayan. Iyon ang dahilan kung bakit lihim na inayos ni Mijenglen na dalhin siya niyang kay sa Black Ink Battlefield upang protektahan ang mga cultivator ng human race na nagmimina ng mga materyales. Labis siyang nag-aatubili na hayaan siyang gawin iyon. Kahit na ang mga mapagkukunan ng pagmimina ay napakahalaga sa human race, ginugol niya ang kanyang buong buhay sa pakikipaglaban sa mga master ng Black Ink Clan. Ilang beses na niyang itinaya ang kanyang buhay at dinala niya ang mga cultivator na nagmimina. Sa kabutihang palad, Pinabalik siya ni Yankai mula sa Black Ink Battlefield upang ipaalam sa kanya ang tungkol sa nangyari sa Primo Dial Heaven Source Grand Restriction na nagbibigay sa kanya ng pagkakataong magpatuloy sa pakikipaglaban. Sa paglitaw ng Universe Furnace, sa Asher Sun Territory, ang tanging naisip niya ay labanan ang isang madugong labanan. Alinman ay papatayin niya ang kanyang daan patungo sa Universe Furnace, o mamamatay siya sa Asher Sun Territory at gagawa ng madugong landas para sa ibang human race. Sa anumang kaso, kahit na siya ay namatay sa labanan, ang kanyang buhay ay hindi masasayang. Marami sa mga territory lords ang namatay sa kanyang mga kamay at naipakita na niya ang halaga ng isang old master ng 8th grade. Matapos mapalad na makapasok sa Universe Furnace, orihinal na gusto niyang makahanap ng pinakamagandang kalidad na Heaven Opening Pill para kay Yang Kai, ngunit sa huli, nabigyan talaga siya ng magandang pagkakataon. Ito ay tunay na gawain ng kapalaran, mahirap ilarawan sa mga salita. Ngunit anuman ang mangyari, isa na siyang tunay na 9th grade human race master. Ngumiti si Yang Kai at Yumoko. Binabati kita senior brother sa pagsulong sa 9th grade. Mula ngayon, ang aking human race ay magkakaroon ng isa pang supreme master. Yumoko rin si Zon Chan at ang iba pa. Pagbati, senior brother. Mabilis na binawi ni Uyang Lai ang kanyang ngiti at magalang na Yumoko kinayang Kai, Zon Chan at ang iba pa. Maraming salamat sa junior brothers and sisters sa pagprotekta sa akin. Nagkatinginan ang isa't isa at nagtawanan. Pagkatapos tumawa, sinabi ni Yang Kai. Kakasulong lang ni senior brother, bakit hindi ka magcultivate sandali para patatagin ang iyong kaharian? Ang kasalukuyang Uyang Lai ay kapareho ng mga sudo royal lords, hindi man lang napigilan ang kanyang aura. Hindi na control ng sudo royal lords ang kanilang buong lakas, at hindi rin nagawa ni Uyang Lai. Gayunpaman, ang pagkakaiba ay ang pseudo-royal lord ay palaging ganito, ngunit hindi si Uyang Lai. Habang patuloy niyang kinokontrol ang kanyang lakas at pinapatatag ang kanyang kaharian, unti-unting bubuti ang sitwasyong ito. Ikanaway ni Uyang Lai ang kanyang kamay at sinabing, Hindi na kailangan iyon, buong buhay ko ay ginugol ko ang pakikipaglaban sa Black Ink Clan para patatagin ang aking kaharian. Kailangan ko lang napatayin ang higit pa sa kanila, mas marami akong napatay, mas magiging matatag ang aking kaharian. Walang mali sa mga salitang ito, kaya ngumiti lang si Yang Kai. Dahil iyon ang kaso, dapat tumingin doon si senior brother. Pagkasabi niya noon, tinuro niya ang isang direksyon. Tumingin si Uyang Lai sa direksyon na itinuturo niya at hindi nagtagal ay nagtaas siya ng kilay. Mayroon pa bang mga tao na nanliligaw sa kamatayan? Nang matapos siyang magsalita, nagtransform siya sa isang bahid ng pulang ilaw at bumaril pasulong. Kasabay nito, Isang malakas na puwersa ang biglang sumabog mula sa kabilang panig, natila isang eksperto ang nakikipaglaban doon. Biglang naunawaan ni Zhong Chanye at ng iba pa, isang territory lord ang naakit sa mga paggalaw dito. Sa direksyon na iyon, maraming aura ang naglalaban, isa na rito ang Thunder Shadow na nawala. Hindi rin alam ni Zhong Chanye at ng iba pa kung kailan nawala ang Thunder Shadow. Dati napunta ang kanilang atensyon sa space-time river na ginamit ni Yang Kai, kaya hindi nila alam kung saan ito nagpunta. Sa sandaling ito, napagtanto nila na ang Territory Lord ay naakit na sa kaguluhan dito, ngunit dahil sa sobrang gulo dito, hindi sila nagmadaling lumapit at sa halip ay nagtago sa mga anino upang magmasid. Bilang resulta, ang kanilang mga aksyon ay matagal nang natuklasan ni Thunder Shadow o Yang Kai. Malaki ang posibilidad na si Yang Kai ang nakatuklas sa kanila walang pag-aalinlangan, si Yang Kai ang nagayos para maobserbahan sila ni Thunder Shadow, kung hindi, hindi niya ito maituturo ng tumpak. Ang tagumpay ni Uyang Lai sa 9th grade ay walang alinlangan na nasaksihan ng mga master ng Black Ink Clan, kaya hindi sila ng ahas na kumilos ng padalos-dalos. Hanggang sa ilantad ni Yang Kai ang kanilang kinaroroonan at kumilos si Uyang Lai ay napilitan silang ihayag ang kanilang sarili sinamantala ng Thunder Shadow na kanina pa nakatago sa mga anino ang pagkakataong ito para sa lakayin at saluhin ang kalaban. Sa sandaling bumaba ang boses ni Zon Chanhe, mas lalong lumakas ang kaguluhan sa kabilang panig. Malinaw na nakapasok na si Uyang Lai sa larangan ng digmaan at nakikipaglaban sa ilang territory lords. Pumunta tayo at tingnan. Sabi ni Yang Kai bago tumalikod at lumipad ng mabilis. Si Zon Chanhe at ang iba ay sumunod na malapit sa likuran sa oras na pinangunahan sila ni Yang Kai sa larangan ng digmaan, malapit nang matapos ang labanan. Tatlo sa Territory Lords na naakit dito ay bumuo ng Free Directions Array para makipaglaban kay Uyang Lai, ngunit ang lakas ng mga Territory Lord na ito ay limitado. Si Uyang Lai ay nakalusot pa lamang sa 9th grade at ang kanyang paglilinang ay hindi pa tumatag. Kung ang tatlong Territory Lords ay bubuo ng Battle Formation, maaari nilang harapin ito, ngunit ang pagkakaiba sa pagitan nilang tatlo ay masyadong malaki. Sunod-sunod na puwersa ng buhay ang Nalipol, at nang maramdaman ito ni Yang Kai at ng iba pa, nagkataon na nakita nila ang huling Territory Lord na pinatay ni Uyang Lai. Si Thunder Shadow ay nakatayo sa gilid at walang intensyon na humakbang para tumulong. Tila nagkaroon ito ng ilang uri ng pinsala. Nang lumitaw na ang tatlong Territory Lord na ito, kahit na ito ay matagumpay na naantala sila ng ilang sandali, ang kabilang partido ay nagcounter counter attack din.